Hi gel friends, welcome back again to my YouTube channel. So ayan nga guys, for today's video, so ipapakita ko sa inyo kung nakikita nyo naman ngayon. As you can see to my background, ayan, sa aking background, ayan. That is DIY na wallpaper. So ginawa ko siya and napakalaking tulong talaga ng YouTube, di ba? YouTube sa ating pamumuhay kasi nagkakaroon tayo ng mga idea kung paano tayo gumawa ng mga affordable na bagay para mas mapaganda natin yung mga bagay-bagay sa ating paligid. Kagaya niyan, ayan, nakikita nyo guys, bagong background and naka-wallpaper na aking kwarto. So, itong ginawa kong DIY na wallpaper na to is, lalagay ko dyan sa baba yung kung saan ko siya pinanood and kung paano ko siya nakuha itong idea na to, and hope na makatulong dun sa inyo ito. Ipapakita ko sa inyo yung yung before and after. So yung before nito hindi ko nakuha ng video, so kinuha ko lang siya sa my day ko. So tama na, kuda eto na.
So, ayan guys, ang aking simple video dito sa aking DIY na wallpaper. And sana nagustuhan nyo. Thank you for watching this video. And hope na nagustuhan nyo ito. And sana makatulong ito sa inyo kung paano. And kung gusto nyo naman gawin lang, pwede. Ganun, diba? Siyempre sa mga nagtitipid, kagaya ko ng mga walang budget. Yan. So, shout out nga pala kay Kian Wayne Rotairo Lontok. Ayan. Kasi watch niya yung mga video ko. So, lagi daw niyang watch yung mga video ko. Sabi ng jowa niya, nababaliw na daw siya sa aking Charlie. Thank you again for watching. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.